guys, kakain na po tayo. Ito na po yung pagkain. Alam po. Ito yung pagkain natin. So, ipakita mo. Isa lang natin ito. ganyan to guys. Kakain na po tayo mamaya pero may kulang lang. Mamaya guys. Ayan. Nag-green rice po. Ito yung mga pagkain. Dalawang rice. Kita mo mama mo, pagklitan ka niya. Buti pa, pagyalit-yalit dito kayo. Ngayon, nagkakaya tayo later. Kaya ito yung kulang. Imig. Guys, ito kay Tito. Kay Tito. Kay Tito yan. Ito yung sa atin, malamang. Ayan, dalawang rice. Lamig. Natin. Ayan, kutsara natin. Tsaka kinidor. Pero bago tayo magsimula, may sponsor lang sa inyong game is ang Dragon game. It's very good game and maganda din yung graphics niya. Kaya na tayo mamaya. Kain na tayo. Ano na to? Sa amin yan. So yan guys, kakain na tayo. Tanggalin mo kasi yung ano. Kain na tayo guys. Kain na tayo, kakain na tayo, kakain na tayo. Yeah, sige. Lag ka. Kain tayo. Check. Kain na tayo. Kala ko ba gutom ka? Gutom na nga ako. Dali mo ko. Ayan. Let's go. Apa? Yeah. Rice. Sige mo, dito rin sa studio. Diyan. Sige. Ang ako lagi dyan. Guys, kain tayo. Salamat. Yung pag-gravy lang. Good. Sige, sige. Rice ulit. Okay.
Ilang tirabaw na Sarap guys, sarap. Junik ka wa. Gutom na kami kanina pa kasi kaya nasa Jollibee. Kaya nakadaalit yun. Hindi powder lang yung kada. Powder lang. Dimak ko kaya diwan mo. Sarap guys. Vlog ka, last mo kumain. Kasi sarap talaga. Doon siya guys, wait lang. Oh, diba? Ito na kayo saglit. Yung pangalan? Na. Tami. Try guys, yan. Oh, kaya ako nakagulo. Ay. Ano? Gusto ba? Gusto ko sa chicken pe. Gusto ko pa sana. Ha? Gusto ko pa sana ng chicken. Mang ang nga. Kaya mo ba? Kaya mo? Tingnan ko ah. Natry nga isa. Yung balot na. This is spicy oh. Yeah. Go. Ito is Go. spicy. Ito is spicy guys ah. Chicken. Sarap yan. Ano? Hindi na ka? Takto niya lang. Masarap guys. Tapos atin yun. Pinapasok ko ng chicken na. Kaya masarap ang daw. Okay. Kahit wala akong hindi ka magkanin dyan. Masarap. Sarap lang. Ha? Tamang. Sarap nga, walang masarama, ha?